I don't know. I want cooking the rice. Out! Out! I love the way you kiss me every night. Hi guys! It's me, your kapitbahay. Welcome to my vlog. And for today's vlog, we are going to have our guest. Yay! Please welcome Mome! Parang mag-age lang kami, di ba? Talaga? Yes. Si, Oh my God. si Mame, I just met her like maybe a year na. But just now we had the chance to be together. Ayan. Inalok ko siya. I mean, hindi. Siya yung nag-alok sa akin. Papadinig ko sa inyo sa kanya yung message niya sa akin na sali ko daw siya sa vlog kasi alam Sabi ko. daw niya na nag-vlog na. Oo nga. Kumusta? Ibigay mo ko sa vlog mo ha, para sumikat ako, okay? Bye! Mama! Chup chup! Me! Love you, love you! My passport! Sabi ko, gis mo naman ako. Gis ko daw siya. Masyadong high-tech ang aking schedule. Pero napunta ako sa kanya. Kasi masyadong high-tech ang aking schedule. IT, ang schedule. Come over here, Mome. Why? Don't be shy and come. Ano ba, Mome? Ayan. Ang gagawin namin ngayon ni Mome ay translate this English, pagalingan or pababukan challenge. So, kayo na bahalang humusga. Translate this English, Translate this English. pagalingan or pababukan challenge. So, kayo na bahalang humusga. Ayan. Dahil mo naman masyadong malalim. Hindi ko alam yan. Hindi. Hindi, Mome. Yung mga malalapit lang na English yun ang alam ko. Here, Mome. Ayan. Ang tanong ko sa iyo, eto, Englishin mo to, Mome. Hindi ko alam yan. Nakakita ako ng usok mula sa malayo. Please translate in English. Ano yun? Hindi ko alam. Mome. I saw you the fire for the fire. Nakakita ako ng usok mula sa malayo. Ay, ano yung English noon? Hindi ko alam yan. I saw you the smoke in the fire. Mome. Ang sabi sa Google, and as per my English, ang sabi, I saw a smoke from afar. Oh, ay, tama naman ha. Magkatunog. Ano yun? Magkatunog. I saw you I saw you. Sino the yung you? smoke. I saw you. Sino you? It's the fire. Oh, tunog. Katunog yan. Nakakatinog ba? Magkatunog yun. Magkatunog. Masama. Hindi magkatunog. Magkatunog naman yun eh. Ano ba yan? Sobrang mali, di ba guys? Sobrang mali. Ano ba naman? Bahala na. Pa, ang ama ng aking kaibigan ay isang karpentero. Ano ba yun? Ang ama ng aking kaibigan ay isang karpentero. Is the father of my friend is carpenter. Carpenter? Carpenter. This father for my friend is carpenter. Magkatunog na naman. Huwag ka na mag-comment. Ano ulit ate? This father for my friend is carpenter. Yani, carpenter. Gumagawa ng mga bahay. This father of my friend daw. Yeah. Pero ang tama ay, the father of my friend is a carpenter. Ay, magkatunog na naman ulit. Magkatunog na naman ulit. Yan dahil, huwag ka na. Huwag ka na. Huwag na daw ako kumontra. Huwag ka na pumunta. Kami Magkatunog. kasi ng konti kasi hindi ka masyadong makita sa camera. Huwag na, huwag na ipakita. Ayan. Ayan. Ano pa? Ito, ang susunod ay, ang lola ko ay naglayas kahapon. Ang lola ko ay naglayas kahapon. Oh, no, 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 no. My grandmother, my grandma. Ang lola is ko missing. ay naglayas Is kahapon. missing. Naglayas. Naglayas. I don't know the English this one. My grandmother is the It's not a bee. what is the topic? My grandmother is the hindi ba? Hindi na yan alam. My grandmother ran away yesterday. Nalimutan ko na. Run away pala, hindi pala. Ang ganda-ganda far naman ang away. dito mo, mami. Ganda. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ang lola ko ay naglayas kahapon. Run away. Yeah, I My thought grandmother ran ran away Ran away. yesterday. Yeah, I thought, yeah. Okay, no problem. Only one word.
Only one. Only one word. Okay. Okay, the Another next one is, Another one. another one is, etong question, etong English, itong Tagalog word na ito is, kinuha ko lang to kay Sinab, at saka kay Aura, Itaas ko yung bubuday kasi nga para makita yung hikaw ko. Okay, yung hikaw mo. Yung hikaw ko. Dancing hikaw. Itong dancing, itong hikaw. Gintong para kaling mawalay di bali. Okay? Ganon. Itong tanong na to galing to kay Sinab eh. Di ba hindi kilala yun ni Mome, hindi niya alam kung ano yun. Ano yan? Minsan may mga taong hindi mo inaasahang dumarating, kaya magsaing ka ulit, kulang ang kanin. Naku po, ano yun? Minsan may mga taong hindi mo inaasahang dumarating, kaya magsaing ka ulit, kulang ang kanin. Sometime, coming my visitor, I don't know, want cooking the rice. Out! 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 I don't know what time coming, my friend, ganon. I don't know what time is she coming. I want cooking the rice. The rice. Dulo-dulo naman ang ilong ko sa mga English mo. Ang Okay. English niyan ay, mami, don't silip-silip. Okay. Sabi dito, sometimes there are people you don't expect to come. So, you cook rice again because it's not enough. Yun, mami. Sabi, sometimes there are people you don't expect to come. So, you cook rice again because it's not enough. Okay. Di ako na ang sala. Di ako na mali. Ito yung sala, mami. Okay. Bakit I'm wala ka accept. ng tinawag? Yeah, Wala ka ng tinama? Yeah. The next one, I'm accept. May the mistake. next one is again from Sinab Hierarchy and Hierarchy. And Sinab Hierarchy and Hierarchy. And Aura Breniga. Ano ba, Bren? Basta Aura, hi! And Zainab Hierarchy. Ayan, Okay. sorry, ginamit ko lang yung mga lines doon kasi idol. Okay. Kung may gusto ka sa isang tao, dapat sabihin mo na hanggat maaga kasi pag gabi na, tulog na yun. Okay. Kung may gusto ka daw sa isang tao, dapat sabihin mo na hanggat maaga. If you want something for the people, tell me in the morning early, not night, evening. Okay? Because, Because kasi pag gabi na, Disturb tulog na eh. yun. Because Pag gabi na, tulog na yun. because of night sleeping. Nahiyan din siya sa sarili niya. If you evening time, don't disturbing any people because sleeping all of you. Ano? Ganon daw, ganon. Alarm. Guys, comment below kung ganon nga. Sabihin nyo nga kung tama ang mga pinagsasabi ni Mome. Parang di naman, no? Alam, wala ako talagang naintindihan. My God, masisira yung vocabulary ko dito kay Mome. Okay. My God. Mome, the right English here is ganito. If you like someone, you should say it earlier. Because if you tell him at night, he's already sleeping. Okay. Okay. So, Mami, sala ka na naman. Sala na naman ako 2 times. So, ano yung No problem. Ano yung Kayo na lang mag-adjust mga double cuts. Kayo na lang mag-adjust. Kasi kayo na mag-adjust. mga kapit Kayo na mag-adjust. mga kapit Mga kapitbahay, kayo na mga kapit mag-adjust. baby. Yeah, kayo na mag-adjust kung hindi ko alam. Kayo na mag-adjust mga kapit Tama. baby. Kayo na mag-adjust. Ay, may tawag na pala ako ngayon sa aking mga Kapit baby. Kapit baby, hello! Kapit All my lang. kapit baby there. Alright, ayan Okay. yung pangalan ng aking family. Ang Now, aking mga... now finish? No, we have one more. Only one more? Ah, One okay. more. Okay. Ang baboy ay nalunod sa kumunoy. Ang baboy ay nalunod sa kumunoy. Hindi pa lang yun sa English. Kanina sinabi mo sa akin, pero gusto kitang sakpan. Kanina nandun kami, magkasama kami sa... Is the pig is Mabuti go- ngayon is the pig na kanina. Yun, the pig. Kanina. Is the pig is go inside the water. Is die already. Kanina guys, ganito kasi lang sabi ko, Mommy ha, share ka na, mag-vlog tayo mamaya. Sabi niya, sampulan mo nga ako kung ano yun. Sabi ko, nalunod ang baboy sa kumunoy. Sabi niya sa akin, you, the pig. You, the Ang sama, pig is diba? You, the pig. Ang biruin mo, guys. go inside the water. Is already die. Go die. Okay, finish. Finish daw. Init na siya. Gusto niyang umuwi. Ayan. Tama mi, ang tamang English doon ay, the pig drowned in the quicksand. Kumunoy is quicksand. Quicksand ang kumunoy, not water. Okay, sige, ikaw na tama. It's not Ako lang mali. water. Ayan, Okay, si I'm Mommy, accept. lahat na lang ng ginawa ni Mommy
Mommy dito sa ating challenge. Ay, sala. Sala lahat, okay? Okay? Alright guys, Sabi mo. guys, siguro hanggang dito na lang kasi film namin to sobrang late na. It's already like 1 a.m., almost 1 a.m. in the morning. Yeah. Ayan, kasi si Mome, she just called me and she's so excited. This is just a sudden, No, hindi sudden prap pa lang event. to. Mayroon pang pinali. Meron pa daw pang May pinali. pang pinali pa to. Prap pa lang to ngayon. Try lang pag may time, okay? Kasi first time lang ito. First time kong ganyan, gumanap ba? sa vlog. So, Yeah. guys, kung nagustuhan ninyo ang aming vlog for today, please comment below kung ano yung gusto nyong ipagawa sa amin dalawa ni Mome. Yeah. By the way, this is Mome Angie. Yeah. Yan, si Mome Angie Okay. po ay isang grooving Mome. Yeah. Yan, so, Next time, my Guys, life, comment below, ha? my story, and another one, yan, you know, ano nga ba yun? Yani Biryani. No. This one, ang tahong ni Carla, like that, okay? She wants to dance sa Yeah. tahong ni Carla. Yeah, okay. I like it. My God, I remember again, Sir Puloy. Sir Meron ka Puloy. ng kalaban. Ipapalaban ka to sa'yo. Ang tahong ni Carla. Ayan, pasample pa lang yan, Sample. guys. May papakita ko dito isang maliit na video clips na sinayaw ni Mome yung tahong ni Carla last night. Parang pasilip lang yun. Pasilip parang lang, patikim lang. Patikim lang, gano'n. Marami pa kaming mga fans. Okay, kahit wala pang fans. Kahit wala pa daw siyang fans, she's expecting for so many fans na daw. Fans, electric fans. Ayan, Electric so, fans, ganyan. guys, kung nagustuhan nyo again, kung nagustuhan nyo ang vlog namin for today ni Mome, please comment below. Yeah. Ayan, kung ano yung gusto nyo gawin namin, magbukbang ba kami, tanungin nyo yung life story ni Yeah, Mome, okay. about Mome. Ayan, Yeah, so, my story. I telling you in the truth, but control myself. Okay? Mome, you can talk in Tagalog if you have having a hard time talking in English. No, because me forget Tagalog, now English. I know. Mami, don't go. We have to close our vlog. Alright, guys? Okay. That's all for... Kamunin mo na yung likod ko. Ay, ang kape, doon sa baba. Ang natin yung... Ayan. Sorry, Stop ah. ni Mome. Wala naman eh. Kaya pala kasi. Alright, guys. Guys, that's it for today. Ayan. Abangan po nyo ulit si Mami. Next time. Till Next till time. okay? Next week. See you on my next one. Yeah, Bye. okay, bye. Bye. Alright. Ayan, guys. Thank you. Thank you very Thank you, mga much. kapit baby. Alright.